Você pode ficar CPI. Oh! É um café na barra. Cabela. Kung kabila. Ay, yung café na basta café na barra siya. Cabela. Kung kabila. Cabela, Fred. Kung kakakilem mga kanang ni. Kasi biyo? Kasi. Mas baba. Eu café na basta nga siya. Cabela. Kung mas baba. Cabela. Abot bat me. Kasi biyo? Abot me. Cabela. Ano ba? Mga pwede toilet na nga siya.